pansit ka na? Wala. Pangawalan na. Moe mo. Kayong nagtiro agaw. Moe mo. Bugat. Bugat. Nasa labas si Ronada. Hoy, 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 tawo. Dili. Pas Tutubilyo. Binasan Garsuta. Pinanakuha ng Baluya. Umano. Tinibruso. Oh, salaksak. Susista. Kutimura. Wala. Rodal Tigimbay. Garsuta. Nakuha ni Baluya. Masuk ke dulu. Tubilyo. Hoy, tulang. Susunod dari Biro Los Padres. Tenebroso. Number 17. Pusing foul. 2 shots by Tenebroso. Sorry. I-edit nyo yun. Nakuha ni Florencia. Pasti ni Florencia. Ay, Provincia. Tumakit ng duit si Sisista. Pinasakay ko na po. Ibinalo tayo si Sisista. Sige, set up. Nakuha ni Jump! Shot na ba? Ibinalo tayo si Sisista. Sige, set up. Nakuha ni Balura. Paso Tobilyo. Kailan maluwag saka dititira. Tobilyo. Harap si Sisista. Hindi niya ito Tobilyo. Paso Tobilyo. Tumangkam na doon. Sana lamang siya sa'yo. May tinibi. Screen. Sige, chat lang. Pula po. Pinalo kay si Sisista. Sige, to shoot. Ito niya ni Tenebroso. Libre tira. Dalawa kang bantay. Grabe, ang dami supporter ni Tenebroso. Grabe. Piling violation. Nasa labas si Tenebroso. Ipinasa kay si Sisista. Remaining time, 5 minutes and 12 seconds. Lumabas ang bola. Nakuha ni Garsuta. Wala. Nakuha ni Garsuta. Base Florencia. Nakuha ni Tenebroso. Nice foul. 4 minutes and 56 seconds. Hey, Tenebroso angat. Chat na gan. Wala nakakatsabot mo. Tenebroso na naman. Nakuha ni Ambon. Wala. Nakuha ni... Oh, kaya! Laglag mo, putang ina mo. 9 seconds to our third quarter. Nag-jump na daw dito. Basket. Pangalawang tura ni Pahantoy. Basket na naman ng Pahantoy. Partido nagpinintar mga ni Camino. Tobilyo. Antabay si Danis. Nakuha ni Danis. Nakuha ni Florencia. Pasto Baluya. Wala, hindi mo mo. Duwalan lamang. Pasto Sisista. Walang sakit ng boot. Jump, lapit. Ambron. Pasok yan. Ganda ng basa. Tobilyo. 15 seconds. Nice! Nakuha ni Danis. 10 seconds shot na. Nakuha ni Baluya. Maluya. Ay, wala. Rebounding by Florencia. Pinasa sa palit. Foul. Minutes and 45 seconds.
Nakuha ni Danis. Danis. Tutulungan ni Danis. Ay, huwag kang papalakpak. Danis. Buruk Bagda. Remaining time, 3 minutes and 41 seconds to finish the third quarter. Wala. Nakuha ni Tini Bruso. Tira, tira. Pasto pula po. Wala. Stepping. Nasa labas si Danis. Ipinasa kay Tobillo. Tumingin po sa 60 Tobillo. Nakuha ni Baluya. 15 seconds shot clock. Ipinasa kay Bucarenza. Bucarenza, Baluya. Nakuha ni Danis. Danis. Remaining time, 3 minutes and 3 seconds. 15 seconds shot clock. Nakuha ni Tobillo. Nakuha ni Sisista. Ipinasa kay Tinimproso. Ipinasa kay Culapo. Ibinalik kay Sisista. Ibinalik kay Culapo. Panglay Nakuha ng ni Tobillo. Whistle from the referee. Nasa labas si Garzuta. Pass to Tobillo. Tobillo. Pass to Bucarenza. Bucarenza. 10 seconds shot clock. Nakuha ni Baluya. Nakuha ni Agis! Nakuha ni Bahanto. Bahanto. Bahanto na Tinimproso. Tinimproso. Wala. Tira! 6 seconds. Balik! Jump! Sus! Culapo. Pang jump na oh! Sasalaksak pa kasi. Nakuha ni Tinimproso. Boss, Jericho! Imo Domingo! Sulod! Ilaram ba do? Ilaram ba Marky? Nasa kay Tinimproso. Tinimproso. Wala. Nakuha ni Culapo. Ay! Remaining time, 1 minute and 35 seconds. Marky nga sundo! Plus warning for penalty. Remaining time, 1 minute and 23 seconds to finish the third quarter. Ten seconds shot clock. Oh, madalas. 5 seconds shot clock. Atake Nunoy! Bang bang! 55 seconds, remaining time. Oy! Kabot-kabot! Remaining time, 50 seconds. Remaining time, 50 seconds to finish the third quarter. 45 seconds. Kaya, kaya! Boarding! 35 seconds. Basket. 25 seconds. 15 seconds shot clock. Single jam screen! Screen! 10 seconds shot clock. 5 seconds. No shot clock. 5. May rayo pa! Tira, tira! Arayo pa! Atek! Sarap ko marawin! Hindi ka lang sa lapan mo rin! Rugby ko kami! Bang, bang, bang! Third quarter na.
Tubilyo. Pinasa kay Garsupa. Tutuloy Garsupa. Basket kay Garsupa. Pinasa kay Bahinado. 15 seconds shot clock. Jump! Bang, bang. Nakuha ni Tinibroso. Tinibroso. Nice, counted! Tubilyo. Basket kay Supa. Basket kay Garsupa. Balik lang. Cut! But nga! Wala na, cut! Nakuha ni Bahinado. 5 seconds shot clock. Diretso na na! Diretso! Nice, nice! Saka ng petrol line sa Pahantoy. Huwag masyadong pursado, huwag masyadong pursado. Nice! Pahantoy. Ang malawang tira ni Pahantoy. Basket kay Pahantoy. Nabawi si Pantoy. Oy. Bali, may panto yung hagas. Ay, syempre. Nakuha ni Garsupa. Basket kay Garsupa. Siklo. 15 seconds shot clock. Angat! Angat! Danis, pass to Tobilyo. Hindi hinahawakan ng bola kasi natakot pa Pahinado. Ipinasa, nakanin. Wala na, Noy. Wala. Noy, cut. But nga, cut. Running score, 46-43. Tubo, North Baghdad. Nakuha ni si Sista. Sige. Nakuha ni si Sista. Reserve, reserve. Si Sista, pass to Olivario. Nice! Pintan. May mga panira ka na malalapit, oh. Hindi mo basta pag malapit, libre. Angat mo, papasok yan. Tubilyo. Ipinasa kay Garsuta. Basket kay Garsuta. Fifteen seconds shot lang. Nakuha na po ka rin siya. Pass to Danis. Basket kay Danis. 4. Good luck. 47. Good luck. Nakuha ni Baluya. Nakuha ni si Sista. Pinasa ito na po. Nice! Remaining time, 2 minutes and 55 seconds. 15 seconds shot clock. Lumabas pa ang bola. Kasto si Sista. Ipinasa natin ni Broso.
si Sista. Ano eh, Makurian 15 seconds shot clock. pagdating sa... Ipinasa kay Pahinado. Ibinalik kay Kulapon. Jam! Wala. Naka ni Ormada. Remaining time, 2 minutes and 55 seconds. Tobilyo. Itinyan ni Proparencia. Basket by Proparencia. Naka ni Garceta. Wala. Naka ni Usutan Delivery. Running score or running time, 2 minutes and 40 seconds. Patayan na! Patayan na, payatan! Dok, Nonoy, Dok! Pass to Pahinado. 15 seconds shot clock. 5 seconds atake ha. 10 seconds to shoot. Unang Dario. Pass to Pahinado. 5 seconds to shoot. Alis ka na! Wala, paulit. Pahinado out. Ang bunil. Remaining time ha, 2 minutes and 16 seconds. Duga! Wala! Basket. Bilyo. Yun. Nako ni Proparencia. Nako ni si Sista. Pass to Kulapon. Kulapon. Alis ka na!